kuryente. Totoo. Tapos hindi pa na kayo nagsasabi. Di ba merong una-una yung meron kayong ibibigay na parang notice. Siyempre naman ako, inaantay ko talaga yung notice na yan bago pa ako magbabayad. Tarin ko yan eh. Sige na, may additional yan, di ba? Eh ngayon, na-busy ako, umabot kasi yung time na parang hindi ata nagbigay na ng notice. Parang nagkakang sila na hindi mo na magbibigay. Just don't know. Basta may part na gano'n. Or siguro, nagbigay ng notice, ibinigay sa kapitbahay kung walang mga. Hindi na nagsabi. Imagine, umalis ako ng bahay, wala na kaming kuryente. Sabi ko, baka na ano lang. Bumalik ako ng bahay ng alas 10 ng gabi, wala pa rin silang kuryente. At ang pinagtataka nila sa bahay, kami lang ang walang kuryente. Tapos sabi ng nanay ko, sabi niya, nagtataka ako, naka-apat na tanong na yung mga dumadaan, bakit kayo lang yung walang kuryente? So, it's my fault. Pwede ba mag-ano, pag may ininis, paano ba yung rule, sir? Sir, busy ka na. Sir, nasubukan mo nang ikaw ang mag-disconnect? Wala po, ma'am. Ay, nakakabait naman ito, ha? Wala pa? Wala. Sino dito nakasubok na mag-disconnect? Ay, eto sa siya. Patikan to, ha? Patikan to, ha? Sir, dito ko, sir. Anong nararamdaman mo kapag nag-disconnect kang ano? Linya? Nalulungkot ka rin ba kapag nag-disconnect natin kung ano? Ay, bisa niya ka, sir? Ilonggo. Ano ang mabatsagan mo, Bey, kung may anak sa kurutbol na linya? Ano mabatsagan mo? Ito, kuya, maganda na buhok mo. Ito yung poste. Ito yung poste, ha? Ano pangalan mo, kuya? Junie. Ito na yung poste. Dinidisconnect mo na yung linya ng kuryente ko. Sige, dinidisconnect mo. Tapos dadating ako. Ako yung may-ari ng bahay. Nice! Hirap sa ako na wala ko na disconnect ko na tayo. Ay, totoo? Dapat may tao? Bakit kami pinutulan? Sige. Tao po! Kuya, may agak ka. Ano to? Ay, ma'am, sa Sokotay ko kali, ma'am. Ano ka mo? Wala ka na magbayad sa kuryente. Ay, ano? Kumano ka? Puntan niyo na ako? Ikaw, ma'am, ba't wala na kumante? Kung wala na nabayad, putulang kami. Ay, di kuya, mga 2 days pa mag-abot ang among sweldo. Pwede ba may nabili pa ka ng macaroni dito sa Valentina? Merienda ka muna. Yes, siyempre. Ba't naman, nagkakauli mo kami sa balay. Mag-usap kayo ngayon, anong hayop kayo? Kung nag-iasa, hindi biro to. Si ate naman. Windows kayo? Makasunto ka. Dapat hindi kayo magkakaparehas na to. Oh, girls, kayo ay aso. So, ang tunog nyo ay Dugo pa naman ng mga aso. Okay, girls. Kayo naman ay pusa. Yeah. Tuwa-tuwa ka. Ang cute mo. Hindi pusa ka pa. And yes, anong hayop kayo? Layon. Anong tunog ng layon? Ito talaga may kasalanan na isusunod. For the information of everyone, this is what's going to happen. Ipa-blindfold ko silang anim. Okay, blindfold yourself. Alright. Kita nyo yan, ganyan ko kayo kamahal, pinunitan ko kayo ng tela. Ano, hiko? Wala ka na nag-kuring ka ron. Dali na, pakilala ka kay papa ko. Alright, tatag ka lang, sir. Ikot, sir. Ikot. Ikutin niyo po.
Isigaw! Brown out. Mga ginagawa kapag brown out. Kumakanta ng akapela. Ano ba? Nasa cellphone. Ano ba? Flashlight. Mabilis, so ipa-flashlight. Babalik ako. Ano pa? Naglalaro. Naglalaro sa labas ng bahay. Ganun kayo? Siguro na 1, 2, 3. Uy, brown out. Tara, laro tayo sa labas. Ano pa? Gampang sunod mo skit. Buhay na ang kuryente. Imagine na out na, nakabutan ng bell. Mga, tigil kayo alam ko kayo mga tao din, may feelings. Mga dahilan kung bakit naghihiwalay ang magkarelasyon. Wala na agad dito ang so, Sir, kung magiging appliances ako ng disaksa, anong appliances ako? Peter. Heater! Bakit heater? Single ka ba, ma'am? Single? Ay, single siya? Walang mister. Walang mister. Wait lang. Wala ba tayong single dito na lalaki? Saan po dito? Wait lang. Ano ba? Wait, naka? Yung naka-block? Ay, sir. Okay lang po ba, sir? Okay lang, sir. Kausapin lang namin kayo. English siya, English? Ay, naku. Can I ask you to join me here? Oh my God! You're so handsome!
Tagalog, English, Ilonggo, Iligayan. Dali ka lang sis, relax. Ako anay sis, kasi yan ko anay siya. Wait lang, i-check ko anay sis kung okay siya para sa imo. Okay lang. Sir, what's your, Pipos ka na sis. Sir, what's your name? Kevin. Kevin. Woo, Kevin. Nakakainis. Kevin, taga saan po kayo, sir? Surala. Nakakainis. Taga Surala pala siya, pero Zurala pala. Taga Surala. Sir Kevin, you are with your family tonight. Kasama po ang pamilya. Sir, nag-iilonggo po kayo? Gamay lang, gamay. Sir, may asawa? May asawa. Wala na asawa. Ang pogi-pogi, nakakainis. Sir, pag ganyan, sir, nakikita kayo sa pag maraming touch, may nagsabi sa inyong pogi, ano pong nararamdaman ninyo? Wala naman nagsasabi. Wala! Nakakainis! Ulitin mo nga, walang nagsasabi sa'yo na pogi. Sino lang nagsasabi? Ikaw. Ako lang? Ma'am Grace, maraming salamat po at ako po ang kinuha niyong host. Ako po, lahat perfect. Sis, dali ka lang. Joke lang nila ka para mula ka. Ay, totoo, sabi mo na. Kasi, imagine, hoy, tumigil kayo ha. Perfect talaga. Ito yung mga nakikita ko lang sa TV. Oo, yung tayo ni Sir. Oo. Tapos, yung mga muscle. Tapos, kahit yung tattoo ni Sir, perfect. Sir, okay lang ba, sir, natanggalin natin yung kala? Sir, wait lang. Gusto mo ba napalitan natin ng pink? So, itry lang natin, sir, kung bagay sa'yo. Okay lang, sir. Bagay. Ay, nakakainis siya. Bait-bait niya. Suot natin. Okay, tama na, Kevin. Kevin, eto na. Halika nga dito. Siya, hindi pa tapos siya. Sir Kev. Okay, meron ako dito, sister. Okay, Sir Kev, kung ipapasyal mo to sa Surala, Sa zaman nila, so kami diretso. Din mo siya ilagaw, Sir Kev. Sa may kama-kama. I hate you. Saan mo ipapasyal ang ating beautiful lady? Sa bahay. Sa bahay. Agad-agad, nagdedesisyon ka. Day, lugi ka. Pagkatapos ng lahat, binigyan pa kita ng kalo, tapos siya sa bahay. Okay. Asta ka lang diri abi sa butlers. Ipos ka na bala. Nga sa balay mo gid sa dalon nga pwede man dito sa round ball. Dahil mo paligya stick balls dito sa Surala, day. Ang sigilid sa round ball nila. Nga dito gid sa balay niya, sir. Meet the family. Okay, wait lang. If she is family, Lugi ka kalo lang Ipos. imo. Kev, if she is family, am I not a family?